Morning guys. Ayan guys, mainit ang panahon ngayon. Ito nakaraan puro tagulan, laging umuulan. Ngayon mainit. Yan, good morning po sa lahat. At ito nga po, nagluto na ng pansit. Ayan. At nagsasaing na rin. Ayan guys. Yung tama lang to guys, konti lang ang aking nilulutong pansit. Ayan guys, nagluto din ako ng kalabasa. Kailangan ng gulay. Ayan, lagyan ko okra at talong, eggplant, and okra kalabasa. Yan guys, kain po tayo nitong aking ginawang mix na mango, chia seed with yogurt. And nilagyan ko rin ito guys na pala ng milk. Yan siya guys. So. Sarap. Tinikman na ng anak kong panganay. Tapos nilagay ko po ito sa ref. Favorite ko mangga. Sarap, malamig-lamig. Kasi ngayon, hindi naman mainit ngayon, makulimlim. Pero kahapon, mainit. Pero kahit makulimlim, maalinsangan. Ang panahon kasi, pabalik-balik akong punta ng school. Maghatid ng pagkain, tapos sunduin yung isa. Tapos uwi na naman kami, lakad na naman ako pabalik ng ngayong hapon. Tapos, sunduin ko naman yung pangatlo kong anak. Kain tayo guys, merienda tayo nito. Yan. Mga healthy food. Matamis yung nabili kong mangga guys. Namimili ako ng mangga sa pang market dito sa Angeles. Kasi mas mura doon. Pag ako napunta kami mag-asawa sa Pangpang. Yun, bumibili na ako ng mangga kasi mas mura doon kaysa dito sa San Nicolas. Pero may mga mura din sa San Nicolas. Nga lang, ikot-ikot pa lang. Pero mas mura talaga sa Pangpang. Yun, kasi pag ikot-ikot din ako doon. Kaya nakita ko yung mga mura kung saan ako bumibili. Yun. Kakain ko lang guys kanina. Tanghalian. Late na. Mga 1 na. Tapos, ito naalala ko kasi nakita ng anak ko. Nakita na ng anak ko yung panganay kong anak malis na. Nakita niya, "Ma, ano to? Tikman mo," sabi ko. Sabi niya, "Baunin." Sabi ko, sige, gagawa na lang ako. Alangan daw dali niya yung pitchil. Kasi ginawa ko to guys. Marami to. Nilagay ko sa maliit na pitchil lang, ganyan. Tapos nagsalin na lang ako dito. Yan. Sarap. Try nyo rin guys, ang sarap. Nilagyan ko ng chia seed kasi model ko ng chia seed. Para meron ako dito sa bahay kasi pag lumalabas kami, bumibili kami ng mga yung mga herbal drink na may chia seed. Ang ginawa ko, dito na lang magawa sa bahay. Patipid-tipid. Kailangan magtipid ngayon guys. Sarap. Yan. Salamat po pala sa mga sumusuporta po sa akin, sa mga lagi nanonood dyan. Maraming salamat po. Comment lang po kayo kung kayo nanonood dyan at nang mabalikan ko rin po. Hindi ako masyadong nakakapag-upload kasi busy ako sa mga anak ko. Minsan natuturo, kailangan po ako dun sa maliliit kong anak. Kasi kailangan kapasa sila dun sa mga kailangan nilang ipasa. At kailangan hindi rin sila bumagsak kasi pwede silang bumalik. Babalik sila sa kung anong grade sila. Imbis na matatapos hindi. Kaya pasensya na po kayo kung hindi ako nakakapag-upload lagi. Mukha na lang ako ng timing kung makapag-video ako. Kasi nagtitinda rin po kasi ako tapos maraming gawain. Maraming gawain ng nanay.
Ayan guys, umuulan pa rin. Wala kaming pasok bukas. Kanina wala rin kaming pasok. Tapos, dahil patuloy pa rin ang pag-ulan, lakas ng ulan guys. Tapos, dun sa baba, pinakababa, sa may, malapit sa may mga bahay doon, sa may malapit sa Sapa ay, binaha sila. Umuulan pa rin. Ayan. Tapos, nag-announce na ang mayor dito na walang pasok ulit bukas.